Nagsimula ang kwentong ito sa isang gabi, may kotsing dumating sa isang bahay, huminto ito sa garage. Lumabas ang lalaking sakay nito at nilock ang pinto ng sasakyan. Bubuksan na sana niya ang pinto ng kanyang bahay, ngunit may isang lalaking nakahud ang sumaksak sa kanya sa likod, tinangkang lumaban ng lalaki, at nagmakaawa ito na wag siyang patayin pero sinaksak pa rin siya ng lalaki. Nagising ang lalaki, panaginip lamang ita pala ito. Bumangon ang lalaki sa pagkakahiga at hinalikan niya ang kanyang asawa. Isang umaga ay may isang operasyon ang nagaganap, pinalibutan ng mga sundalo ang isang bahay at binomba ang lock ng pinto nito para makapasok sila. Nang makapasok na ang mga sundalo ay sinuri nila ang bawat sulok ng bahay. May isang trap ang na-activate at nagpakawala ito ng uso. Napigilan naman ito ng mga sundalo. Umakyat na sa taas ang mga sundalo, nag-iingat sila dahil baka may kalaban, isang lalaki ang binaril ang sundalo, namatay ito at sumunod naman ang isang kasamahan nitong sundalo, magaling ito, kaya hindi siya natamaan ng mga atake ng kalaban niya. Nagpalitan sila ng mga suntok hanggang sa bumunot na ng panaksak ang lalaki at sinaksak ang sundalo. Sinapak ito ng sundalo at sinapa naman ito ng lalaki. Tumakas sa bintana ang lalaki at nagpadaustos siya pababa hanggang sa makababa ito at tumakbo. Nakita ito ng babaeng sundalo sa baba at binaril ang lalaki napadapa ang lalaki, at hindi na gumalaw, binunot naman ng sundalo ang kutsilyo sa kanyang dibdib, hindi ito napuruhan dahil may vest itong south. may isang lalaking naggangalang Zulo, may anak ito na maliit at masaya silang dalawa, binigyan ni Zulo ang anak niya ng mainom, biglang may nagdoorbell at pumunta si Zulo sa pinto para pagbuksan iyon, bumungad sa kanya ang isang matanda na puti na ang buhok, kakilala ito ni Zulo, binigyan. Nito si Zulo ng isang jaryo at pinaalis na agad ito ni Zulo bumaba ang asawa ni Zulo at hinalikan ito ni Zulo. Tumawag na ang mga sundalo sa kanilang boss para ibalita kung ano ang nangyari. Sinabi ng sundalo na namatay ang kanilang suspect, sinabi rin ito na isa sa mga tauhan niya ang napatay ng kanilang suspect. Pumunta naman ang boss nila sa pinakahed nila para sabihin ang nangyari. Hinatid ni Zulo ang kanyang anak na si Peka sa paaralan nito pagkatapos ay umalis na sila para ihatid naman ang kanyang asawa. Bago umalis ang asawa nito ay hinalikan nito si Zulo. Natrack ng isang agent ang isang kotse at nagmatch ang mga plaka nito, binalita naman nila ito sa mga boss nila at pinapanood nila ito sa kamera. Pumunta sa isang hotel ang hinahabol nilang lalaki. Pumunta ang lalaki sa sa parking at sumakay sa kotse nito, nagmadali itong umalis, hinabol ito ng mga agents at pumunta ang hinahabol nila kay Zulo, pinuntahan niya ito kung saan nagtratrabaho si Zulo. Huminto ang lalaki at pinarada ang kanyang sasakyan sa parking lot at bumaba at nakipag-usap ito kay Zulo. Hindi nagustuhan ni Zulo ang mga sinabi ng lalaki niyang kaibigan habang nag-uusap si Zulo at ang lalaki. Nakastand gihi naman ang mga agent sa labas at naghihintay ng signal para umatake. Pinagmamasdan nila si Zulo at ang lalaking nag-uusap. Pinaalis na ni Zulo ang kaibigan niyang lalaki dahil ayaw niyang madawat sa gulo na posibleng mangyari. Napagalitan pa si Zulo ng kanyang ahmo dahil akala niya sinasaktan niya ang customer. Sinabi naman ng kaibigan ni Zulo na ang problema ay sa kanila lamang dalawa ni Zulo. Umalis na ang lalaki, sumakay ito sa sasakyan niya at nagpatakbo ng mabilis. Alam niyang sinusundan siya ng mga agent, nagpabilis pa ito ng takbo at nakiaphabulan sa mga pulis. Tinuha ng lalaki ang baril niya sa kotse at hinanda ito. Wala nang matatakbuhan ang lalaki dahil napunta ito sa dead end. Bumaba ang lalaki at daladala -dala niya ang baril. Bumaba ang mga agent at tinutukan ng baril ang lalaki. Nang makita nila na walang intensyon ang lalaki na lumaban ay binaba ng lalaking agent ang baril nito at pinakalma niya ang lalaki pero tinutok ng lalaki ang baril sa ulo nito at nagpakamatay ito. Binaril niya ang ulo niya at namatay ito. Sa kabilang banda ay tinawagan naman ni Zulo ang kanyang asawa at sinabi ang totoo. Sinabi naman ng asawa nito na alam na niya ang totoo. Pinagmamasada naman sila ng mga agent gamit ang AVA camera sa paligid, naririnig din ng mga agent ang usapan nila. Binaba na ni Zulo ang telepono, napaiyak na lamang ang asawa ni Zulo. Kinapapan naman ng mga agent ang katawan ng lalaki, pero wala silang nakitang kung ano dito. Pumunta si Zulo sa isang airport para mangibang bansa pero pinigil siya ng mga federal agent. Dinala ito sa isang tahimik na silid dinutukan ng baril si Zulo at lumaban naman si Zulo. Sinuntok niya ang mga agents at nawalan ito ng mga malay. Kinuha ni Zulo ang mga gamit ng agents, hinabol si Zulo ng mga agents. Pumunta si Zulo sa parking lot at may isang van doon ang huminto at nagsasakay ito ng mga pasahero. Pumasok sa loob noon si Zulo at nagtago hindi ito nakita ng mga agent. Hingal na hingal si Zulo, dinurob niya ang isang earpiece na kinuha niya sa mga agent. Nabalita na ang nangyari sa kaibigan ni Zulo. Muling trinak ng mga agents ang isang suspect. Nalaman na nila ang pangalan nito at ang itsura ng mukha nito. Pumunta si Zulo sa isang bahay at may doon ng mga importanteng gamit, may nakita itong mapa, kumuha ito ng mga masusuot at nakita niya ang isang motor, ginamit ito ni Zulo at umalis na. Naiwan sa kanilang tahanan ang asawa ni Zulo at ang kanyang anak. Tinanong ng anak nito kung nasaan si Zulo, sinabi naman ng nanay nito na babalik si Zulo, may kumatok sa pinto ng bahay nila, pinagbuksan naman ito ng bata. Maraming agent ang bumungad sa labas ng bahay ni Zulo at dinala ang asawa ni Zulo para interrogate. Isang babaeng nagangalang mo ang pumunta sa boss niya para ipaalam ang mga nangyayari. Ang boss nito nagangalang Dhaza, si Dhaza ay isang makapangyarihan at mayamang tao. Sinabi ni Dhaza na gawin niya ang lahat para mahuli si Zulo. Si Zulo ay nasa isang gubat at may tinawagan ito ng isang agent, ang agent na ito ay kakilala niya. Nakibalita si Zulo sa mga nangyayari, sinabi nito na nagpakamatay ang kaibigan nitong lalaki. Habang mag-isa si Zulo ay naalala niya ang mga nangyari noon, naghanda ito at umalis na ito. Natrack naman ng mga agent si Zulo, sinabi ito ng isang agent sa boss niya, Pinaghihinalaan din ng isang agent ang kaibigan ni Zulo. Sinabi ito sa boss nila at sinabi ng boss nila na may alam ang isang agent na iyon na impormasyon tungkol kay Zulo. Naglakbay naman si Zulo at hinahanap niya ang isang lugar na nasa mapa. Tumigil si Zulo sa isag-gasolinahan at tinignan niya ang mapa. Isang lalaki ang pinagtanungan niya ng direksyon. Binigyan naman ito ng lalaki ng direksyon. Isang babae ang ang nasa cashier at nag-scroll ito sa social media nang makita nito ang mukha ni Zulo at wanted na ito. Tumawag naman ito sa mga pulis, paalis na si Zulo at nagbayad ito sa lalaki. Malaki ang ang binayad nito sa lalaki, umalis na si Zulo. Pinuntahan na ng mga agent ang kinaroroonan ni Zulo, may mga helicopter at mga sasakyan itong dala. Nalaman naman ng boss ng mag-agent na isa sa mga agent nila ay kaibigan ni Zulo, kaya pinagsalita na ito ng boss nila at sinabi nito na hindi niya bibigin ang oath na ginawa niya. Tinali ang kamay ng babae para ikulong ito pero nagpumiglas ang babae at sinuntok ang dalawang lalaking agent at nakatulog ito. Nakatakas ang babae. Pinuntahan naman ng babae ang asawa ni Zulo at sinama ito para tumakas. Naalerto naman ang mga tao sa loob ng facility Tumakas ang babae at kasama nito ang asawa ni Zulo, na corner na sila at wala silang malabasan. Kinakailangan nilang tumalon sa isang scaffolding para makatakas. Tumalon na ang babae at inaantay na lamang niya tumalon ang asawa ni Zulo. Dumating na ang mga kalaban at binabaril sila pero hindi sila matamaan. Nagtangka na tumalon ang asawa ni Zulo pero kinapos ito kaya nahulog. Ito sa pinakamataas na bahagi ng facility at namatay ito. Sa kabilang banda ay hinarang naman si Zulo ng mga agents. Parating sa isang daan si Zulo at hinarang siya gamit ang mga sasakyan ng mga agent. Isang sasakyan na may dala-dalang mga gas ang dumaan. Nakita ng driver ang mga agent na may dala itong baril kaya bumaba siya at tumakbo. Binaril naman ni Zulo ang mga tangke na may mga gas at sumabog ito. Ang sisabog na rin ang mga kotse sa paligid nito, tanging ang helikopter na lamang nagnatitira. Hinabol ng helikopter si Zulo, kaya nagmadali si Zulo at binaril niya ito sa may bandang likod, umosk ang helikopter at umatras na ito. Nakatakas si Zulo. Pumunta si Zulo sa isang kaibigan niya at nakita niya na naroroon ang mga agent. Pumasok siya at binaril ang mga banta sa labas. Narinig ng isang agent ang mga putok ng baril at lumabas ito. May dala-dala itong baril. Nakipagsapakan ito kay Zulo at pareho na silang sugatan. Umatras ang isang agent dahil hindi niya kayang labanan si Zulo. Kinuha ni Zulo ang isang chopper at pinalipad ito. Tinutukan niya ng baril ang nagmamaneho nito sugatan din si Zulo. Nagtago si Zulo sa isang liblib na lugar at doon ay nagpalakas siya. May hinukay si Zulo sa isang gubat at nang mahukay niya ito ay sinunog niya ang ilan dito hanggang sa abutan na siya ng gabi. Nabasa niya ang mga ilan sa sulat ng kaibigan niya, isang lalaki ang nagbigay kay Zulo ng isang espada. Sinuri ito ni Zulo. Isang gabi ay sumakay si Zulo at may checkpoint ito ng nadaanan, pinakita ni Zulo ang mga peking mga dokumento nakapasok na si Zuko. Huminto si Zuko sa isang gilid at tumawag sa boss ng mga siya. Hinanap nito ang kaibigan niyang babae. Tinanong ni Zulo kung nasaan na nag-asawa niya. Sinabi ng agent na patay na ito pero hawak nila ang batang anak ni Zulo. Galit na galit si Zulo. Isang umaga ay tinawagan ni Zulo si Mike. Gusto makipagkita ni Zulo dito. Nagkita sila sa isang bar at dinala ni Mike si Zulo sa isang bahay at nandoon sa bahay na yon ay ang kaibigan niya, Sinabi ng kaibigan niya na aksidente ang nangyari sa asawa ni Zulo, galit na galit si Zulo. Sinabi ng babae ang hideout ng pinakabos nila na si Dhaza. Pumasok doon si Zulo at pinatay ang mga bantay sa loob at labas ng bahay ni Dhaza. Nakita ni Dhaza na namatay ang music at nawala ang mga tao. Lumabas si Dhaza at pinukpok ito ng baril ni Zulo sa ulo at nakatulog ito. Tinali ito ni Zulo at binuhusan ng alak para magising, dumating naman sa bahay na yon ang mga agent. Alam ni Zulo na darating ang mga agent kaya nagtago ito para maghanda. Nang makapasok na ang mga agent ay sinaksak ito isa-isa ni Zulo hanggang sa isa na lamang ang natira ang agent na ito ay ang nakalaban noon ni Zulo. Pinagsasaksak nito si Zulo sa katawan nang hihina na si Zulo at sinapak niya ito at binalian ng buto. Tinanong ito ni Zulo kung nasaan ang anak nito, biglang dinala ng boss nila ang anak ni Zulo, nakawala na si Dhaza sa pagkakatali at lumabas ito. Sinabi nito kay mo na barilin ang anak ni Zulo, hindi ito magawa ni mo dahil nakokonsensya siya. Binaril ni mo si Dhaza at namatay ito, babarilin din na ni mo si Zulo, pero dumating nagkaibigan ni Zulo at binaril si mo. Namatay si mo at nakuha na ni Zulo ang anak niya, bumangon naman ang isang agent at buhay pa ito. Babarilin nito si Zulo at ang anak niya habang nakatalikod sil pero nakita ito ng kaibigang babae ni Zulo, kaya binaril niya ito at natamaan ito sa bandang vest niya, napaluhod ito at. Nilapitan nila Zulo at ang babae niyang kaibigan, tinutukan ito ng baril ng babaeng kaibigan ni Zulo. Sinabi ng lalaking agent na patayin niya siya pero pinigil ito ni Zulo at umalis na lamang sila. Sa bandang huli ay namuhay na si Zulo at ang anak niya ng masaya at payapa. Dito na nagtatapos ang kwento, mag-subscribe para sa higit pang mga iba't ibang videos mapapanood ninyo. Paki-on ang mag-notification at mag-iwan ng like para matulungan ang channel. Maraming salamat sa panonood. God bless everyone.